Siguro iniisip mo na yung mga sobrang successful na tao ay mga special, mga superhuman at iniisip mo na hindi ka magiging katulad nila. Well, ang mga super successful na tao, kahit konti lang sila, hindi sila naiba sa iyo at sa akin. Tinatama din sila, naiirita din sila, naiinis, nadi-discourage, nagfe-fail din. In other words, tao din. Pero meron silang ibang approach na hindi alam ng maraming tao. At yon ang malalaman mo sa video na to Tayo ay mga creatures of emotions So it makes sense na majority ng mga tao nag aact base sa emotions nila Kapag happy ka, mas madali para sa'yo magsulat ng article, mag-vlog o mag-alok ng mga products mo Pero paano kung madami ka ng rejections na natatanggap? Paano kung pinagtataguan ka na ng mga kaibigan mo na akala mo ay sasali sa networking mo? Ang hirap na magpatuloy, di ba? kasi iba na ang sinasabi ng emotions mo. Ang point ko is, success, even financial or kahit sa ang larangan, ay dependent sa ability mo to manage your emotions. Hindi mo mapapalago ang pera mo if hindi mo kayang kontrolin ang katamaran. Hindi mo mapapalago ang negosyo mo if hindi mo kayang kontrolin ang anger or ang fear mo. So, anong solusyon? Ang iniisip ng maraming tao kapag galit, ang solusyon ay suntukin ng pader o sumigaw or idikit ang picture ng boss o kaaway nila sa dartboard at targetin ng darts, kutsilyo, ice pick at granada o kaya naman magbasag ng mga plato. This will only increase your anger. Promise. Medyo mapapagaan ito ang pakiramdam mo sa una pero babalik at babalik ang galit mo. Gusto ko malaman mo ang tunay na solusyon sa mga nakakalason na emotions. Ang totoong solusyon ay magaling na acting. Alam mo, may dalawang remote control ang mga emotions natin. Ang una ay ang iyong imagination. Ang pangalawa ay ang iyong body. Subukan mo imagine na kayong dalawa lang ng crush mo sa isang island at naging super close na kayong dalawa. Isang gabi, nagkatitigan kayo ng malagkit at unti-unti na lang naglalapit ang mukha niyo. Napapatingin siya sa lips mo at ikaw din sa mapupulan niyang labi. Bago kung saan pa mapunta, ano ang na-feel mo? Nagets mo ba ang ibig kong sabihin? Pero hindi about sa imagination ang pag-uusapan natin, kundi yung second remote control. Dahil yon ang madalas na ginagamit ng mga super successful na tao. Yung body. Pag-acting. Kumawa tayo ng isang eksperimento. Sa isang psychological test, Hinati ang mga participants sa dalawang grupo. Inutusan ng mga facilitators ang Group A na kagatin ang kutsara sa pamamagitan ng kanilang mga ngipen. at ang Group B, inutusan nilang kagatin din yung kutsara pero gamit naman ang mga labi nila. After 5 minutes, lumabas yung results. Group A, yung mga kumagat sa kutsara gamit ang ngipen, naramdaman nila na mas masaya sila. At Group B, yung kumagat sa kutsara gamit ang labi didn't feel happy bakit kasi yung act ng pagkagat sa kutsara gamit ang iyong ngipin ay ginagaya ang act ng pagngiti subukan mo at yung pagkagat naman sa kutsara gamit ang mga labi ay ginagaya yung act ng pagsimangot isipin mo yun simpleng acting na katulad sa pagsmile smile or pagsimangot ay nagpo ng same feeling na connected sa pagiging masaya at malungkot. Kaya baguhin mo yung action mo and you can change your emotion. Kontrolin mo yung action mo at makokontrol mo rin yung emotions mo. Dahil yung body mo ay isang remote control ng yung feelings. Maraming beses na wala ako sa mood magdadaldal or mag-record ng vlog. Kaya ang gagawin ko muna, magkukulong ako sa kwarto, makikinig ng music, at kakanta ng malakas. Siguro yun yung dahilan bakit may mga bumabato sa bubong namin pero tingin ko okay naman boses ko eh. Gusto mo ng sample? Sa umpisa, do I feel like singing? Siyempre hindi, pero kumanta pa rin ako. At tulad ng pagsikat ng araw sa umaga at paglubog sa gabi, 60 seconds flat, like parang may switch na na-turn on, I feel motivated, I feel energized, ready-ready na ako mag-record ng vlog. Again, yung body natin ay remote control din ng ating emotions. Pwede mong i-apply ito kahit saan. May mga araw na hindi ko feel sumulat ng script para sa vlog pero sinasabi ko sa sarili ko, mahirap pero pipilitin ko pa rin magsulat. Sa una, pinipindot ko yung letter sa keyboard na katulad sa pagpisil ko sa toothpaste na walang laman. Pero after few minutes, yung mga ideas, mga words ay unti-unti nang dumadating. Una, papatak-patak hanggang dumating sa point na nag-uumapaw na sa dami. Ang point ko is, 'wag mong hayaan ang emotion mo ang mag sa body mo. Let your body dictate your emotions. Noong isang araw, napatingin ako sa ginagawang bahay sa tapat namin. Napansin ko yung bagong gawang malaking poste. As you know, Nagumpisa ang semento bilang malambot, basang mixture ng sand, gravel at tubig. So, paano to naging malaking poste na malakas at matibay? Ang sikreto ay may apat na wooden panels na nag-act as external na molde para sa basang semento. Kapag matigas na yung semento, pwede mo nang alisin yung mga wooden planks sa paligid nito dahil yung semento ay kaya ng tumayo mag-isa Imagine kung hindi tayo gagamit ng wooden panels. Pa, paano natin magagawa yung sementong poste na yun? Sasabihan ba natin yung mga construction workers na gamitin yung mga kamay nila sa paligid ng gagawing poste? Katulad ng sementong poste, ikaw din kailangan mo din ng molde. Yung actions mo ang molde. Yung wooden planks represent your actions at ang wet cement ay yung iyong emotions. Kahit wala ka sa mood gawin, ang right thing gawin mo pa din yung right thing. Sooner or later, magugustuhan mo na yung ginagawa mo. You don't feel like loving your wife? Love her anyway. Sooner or later, you will enjoy loving her. Hindi mo gusto magbenta ng mga products mo ngayon? Sell anyway. Sooner or later, you will love selling. Think about this. Nung sinabi ni Jesus na, Love one another as I loved you, hindi niya sinabi na, feel loving towards one another first. O kaya, have emotions of love first. Very clear yung sinabi niya. Love one another. Ano ibig sabihin nun? Doing something. Acting. Serving. Obedience is about actions, hindi emotions. Just do the right thing in your business or in your job and blessings at wealth ay magfo-flow sa buhay mo katulad ng isang super successful na tao. Pakipitik mo naman yung like button kung nagustuhan mo to saka maglalambing na din ako sa'yo. Mag-subscribe ka na din. Salamat. Peace out.